Nitong February 28, dumating na sa Pilipinas ang 600,000 doses ng CoronaVac vaccine mula sa China. Ang mga bakuna ay donasyon ng Chinese government sa Pilipinas. Upang makamit ang herd immunity, target ng National IATF na mabakunahan ang 50 hanggang 70 milyong Pilipino. Subalit may isa sa katuparan lamang ito kung may sapat na supply ng bakuna ang darating sa bansa sa lalong madaling panahon. Buwelta ng national government na bili na ng mga mayayamang bansa ang bakuna kung kaya't nagkakaroon ngayon ng global supply shortage. Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Pilipinas ang huling bansa sa Southeast Asia na nakapagsimula sa COVID-19 vaccination. Ang 7 probinsya ng Central Luzon wala pa ring tiyak na petsa kung kailan makapagsisimulang magbakuna kontra COVID. Sa isang mensaheng ipinadala ni Zambales Health Chief Noel Bueno, malabong mabahagian sila sa mga unang batch ng CoronaVac na dumating sa bansa. Kaya naman nagpadala na sila ng letter of intent sa Gamaleya at AstraZeneca upang kahit mga health worker ng lalawigan ay mabigyan na ng bakuna. Habang ang Pampanga hiningan na raw ng national government ng listahan ng mga healthcare worker, subalit hindi garantisadong mabibigyan sila ng mga dumating na CoronaVac vaccine. Hiningi ng national government yung mga master list ng mga hospital workers o mga health workers. Hiningi nila. Hindi ko lang alam kung mabibigyan ngayon dyan sa dumating. Ang provincial government ng Bataan ongoing pa rin ang pakikipag-usap sa Moderna Therapeutics Zulig Pharma Corporation. Moderna ang bakunang i-administer sa mga Bataenyo. Nagkakahalaga ng 4,500 pesos ang 2 doses nito na ituturok sa kada isang individual. Ang Tarlac, Bulacan, Aurora at Nueva Ecija waiting pa rin sa national government. Samantala, umabot na sa 29,917 ang kumpirmadong kaso ng coronavirus sa Central Luzon. Pinakamarami pa rin ang sa Bulacan na umakyat na ang bilang sa 11,923, habang ang sa lalawigan ng Aurora nananatili sa 71. Rainiel Pawid, CLTV News.